Kung isa ka sa Laker front office, bibitawan mo pa ba si Dennis Schroeder at Kyle Kuzma para kay Russell Westbrook? Sa ngayon ay ang pinakasariwang balita, isinama na ng Lakers si THT o Talen Horton-Tucker para makuha lamang si Russell Westbrook sa Washington Wizards. Yes mga idol, tatlong mga batang players ng Lakers kapalit si Westbrook. Kasama na rin si THT dahil handa na nga nilang pakawalan si THT para lamang makuha si Westbrook. Kasama sa trade option ngayon ng Lakers si Westbrook dahil nauna nang naibalita na si Chris Paul ay gusto na ding kuhain ng Lakers kung hindi magmamaterialize ang pakikipag-trade nila dito kay Westbrook. At kung dati ay lumabas ang rumor na pupunta sa Lakers si Westbrook dahil sa pag-follow ni Bron at Davies sa Instagram account ng asawa ni Westbrook, ito ngayon ay matunog na maaaring mangyari dahil binabalak na nga ngayon ng Lakers na pakawalan si THT para lamang pumayag na ang Wizards. Ayon mismo sa Yahoo Sports at NBC Sports, si THT ang kahinaan ng Wizards. Gustong-gusto ng Wizards noon pa man si THT at para mabuo ang sign and trade deal, ibibigay ng Lakers si Dennis Schroeder para sa isang sign and trade deal. Pabor ito kay Dennis dahil kahit anong amount na gusto ni Dennis ay papayag ang Wizards. Ganito rin ang mangyayari kay THT, isang sign and trade deal ang mangyayari kasama na si Kyle Kuzma para sa trade asset naman. Pabor din ito kay Kuzma dahil sa Wizards na siya magpapakitang gilas. At sa kaso ng Lakers, maganda ito para sa super team na binubuo nila. Sa Wizards naman, mapapasa kamay nila ang mga players na gusto nila. Kaya ang lahat na ito ay win-win situation para sa magkabilang panig. Malinaw na ang playmaker at scorer ay makukuha na ng Lakers, subalit ang 3-point shooting ay huwag na nating asahan kay Westbrook dahil hindi naman siya catch and shoot player, pero ang isa sa malaking klase ng player na palaging triple-double ay makakagaan sa trabaho ni Lebron at Davies. Magiging mabilis at malakas ang lineup nila kung maisasama talaga nila si Westbrook. Ang bench unit ng Lakers ay mas aangat pa kapag naisabay si Westbrook sa kanila na nag-average ng 22.2 points, 11.7 assist at 11.5 rebounds. Triple-double yan. At sa Lakers, kailangan lamang bigyan ng magandang trabaho si Westbrook para dumipensa dahil sa mga huling 2 taon, ang bench ng Lakers ay hindi ganoon katibay. Napatunayan ito ng ma-sideline si Davies at Lebron. Kaya't sina Schroeder, Kuzma at THT ay kumakatawan sa tanging reality at trade package ng Lakers na magbibigay ng Lakers ngayong off-season upang may upgrade ang kanilang lineup. Sadyang mahirap bitawan talaga si THT pero wala nang magagawa dahil alam natin na ubos na ang trade assets ng Lakers nang makuha nila dati si Davies sa Pelicans. Naibigay nila si Lonzo Ball, Brandon Ingram at Josh Hart. Ang tanong na lamang, ibibigay ba ng Wizards si Westbrook? Dahil ang Wizards ay hindi pa nagpapahayag ng anumang interes o pagnanais na ibigay o i-trade si Westbrook ngayong off-season na ito. Yo mga idol, anong masasabi mo sa video natin for today? Maging updated sa sports news dito sa BOLTOK. Mag-subscribe na! Paki-like ang video ito para sa suporta at manalo ng premyo. Keep safe mga idol! Yung para sa ating road to 500,000 subscribers giveaway, 5 sapatos ang ating ibibigay. Brand new Adidas shoes. Sa sandaling makuha natin ang 500,000 subscribers, agad tayong bubunot sa 5 lucky subscribers. Pero dapat ay ginawa ang 4 na mechanics. Una, mag-subscribe lamang. Kung hindi ka pa nakasubscribe, pakipindot mo ang notification bell. Manood palagi sa ating channel sa biglaang announcement ng mananalo. At i-share ang video ito sa inyong Facebook wall. At bisitahin mo na rin ang ating Facebook page at i-like na rin ito
Ganun lamang kadali mga kaBOLTOK, at kung may katanungan ka, pakibasa na lamang sa ibaba ang ibang detalye.